Pinoy ka, Pinoy, ipakita sa mundo kung anong kaya mo. Iba't ibang Pinoy. Ay! Sanskar, mega love shout out. Please drop your link, my friend. Please, thank you. I started cooking now. Thank you, my friend. Iba't ibang Pinoy, huwag ka matatago. Laki mo, Pinoy ako, Pinoy tayo. Sanskar. Iba't ibang Pinoy. Pinoy ka, Pinoy, ipakita sa mundo kung anong kaya mo. Iba't ibang Pinoy. For now, Sanskar, I cannot come to your live because I'm also on live, but I will visit your channel, okay? I will come and visit your channel. Iba't ibang Pinoy, huwag kang matatago. Ipagmalaki mo, Pinoy ako, Pinoy tayo.
kung ano kaya mo. Sige lang. Toik, toik. Ang alas 12. Pinoy, ikaw, Pinoy, kita sa mundo. Ano kaya mo?
And
Oh, yeah. Go ahead then.
Madam Lynn Italy, shout out po. Thank you. Nagluluto po kasi ako kaya hindi ko nakita. Sorry po. Yes, baby. وين عشان انت وين بسفارة بالليل شفتي؟ ما يسمع كلام بيت ماما مريم انت سوي كذي عشان انا ما يكلي انت اسمه ترى بيت ماما مريم انت ما يلبس سفارة انا ما يبي نومات اوكي شفتي بالليل انا قلت لك البس سفارة انت ما يسمع شو يلا تعالي شوفي لا شفتي Hello, Iko. Ya.
Tapos, anong ginaudungan mo? Ano ang iniisip mo?
Nagluluto ako ng okra. Okra. Madami rin ito dito sa Philippines. At konting pagtingin